Sa ipinalabas na memorandum ng Malacanang, sa utos ng Pangulo at sa rekomendasyon na din ng Department of Education, ang pagbubukas ng klase sa mga pampublikong paaralan sa bansa ay isasagawa sa ika-5 ng Oktubre sa panuruang 2020-2021. Sa opisyal na pahayag ng Department of Education, binigyang linaw nito na ang mga pribadong paaralan at non-DepEd schools na nakapagsimula na o nakatakdang magsimula sa August 24 ay maaari nang magpatuloy gamit ng distance learning modalities, wala munang face-to-face classes na mga ganap at mahigpit na pagsunod sa mga health protocols sa kaligtasan ng mga mag-aaral at guro sa kasalukuyang pandemya. Ayon naman sa Commission on Higher Education, ang mga higher education institutions ay hindi sakop ng nasabing pagbabago at maaring makapagsimula ayon sa itinakdang araw ng pagbubukas ng klase ng isang paaralan. Kaya naman, upang masiguro ang pagpapatuloy ng edukasyon at pagpapanatili ng kaligtasan ng bawat guro at mag-aaral ng Amando Coppy College mula senior high school at college level, ipatutupad ang Modular Distance Learning o MDL bilang alternatibong pamamaraan ng pagkatuto ng lahat. Ngunit, paano nga ba ito isasagawa? Ang distance learning ay isang alternatibong pamamaraan ng pagkatuto na hindi nangangailangan ng pisikal na presensya sa paaralan. Ang modular distance learning ay isang uri ng distance learning modality na kung saan makakamit ng mga mag-aaral ang pagkatuto gamit ang mga self-learning modules sa iba't ibang asignatura. Ang learning module ay isang self-study learning kit na maaaring sagutan ng mga mag-aaral sa kani-kanilang tahanan sa gabay at tulong ng kanilang mga magulang, kamag-anak o miyembro ng pamilya na kasama sa bahay. Para sa senior high school, naglalaman ito ng mga most essential learning competencies na kinakailangan at inaasahang matutunan ng mga mag-aaral. Ito ay nangangailangang pagtuunan at paglaanan ng ibayong oras sa ikatatagumpay ng pagkatuto. Ano nga bang inaasahang makuha ng bawat mag-aaral, magulang o guardian sa kanilang pagpunta sa paaralan sa ilalim ng Modular Distance Learning o MDL? Una, ang bawat mag-aaral ng ACC ay makakatanggap at makakakuha ng learning kit na naglalaman ng mga module mula sa bawat asignatura o subject. Ang module para sa senior high school ay naglalaman ng mga aralin para sa unang markahan o quarter 1 at sa college level naman ay para sa preliminary period. Ito ay naglalaman ng weekly instruction o lingguhang pagtuturo mula sa iba't ibang asignatura. Para sa Senior High School Learning Kit, kalakip ng modules ay ang weekly monitoring o learner's progress checklist upang masiguro ng bawat mag-aaral at magulang na matapos ang inaasahang gawain ng activity sa bawat asignatura na kung saan ito ay lalagdaan ng magulang o guardian. Pangalawa, para sa college level, ang mga mag-aaral ang kukuha ng kani-kanilang modules. Sa Senior High School Department naman, kukuhain ito ng magulang o guardian o kamag-anak ng mag-aaral. Kung hindi makakapunta ang magulang o sino pa mang kasapi sa pamilya, maaaring kumuha ang isang mag-aaral ng authorization letter to travel sa barangay na magpapakita na maaari siyang lumabas sa kanyang tahanan upang kunin ang learning kit sa paaralan. Magtatakda ang paaralan ng schedule sa bawat baitang at section mula senior high school at college level sa pagpunta sa paaralan upang kunin ang mga self-learning modules. Pangatlo, sa pagtungo sa paaralan, isaalang-alang ang mga mahalagang tagubilin at pagsunod sa health standards at protocols sa pagkuha ng mga modules tulad ng pagpapanatili ng physical o social distancing, pagsuot ng face mask, face shield at palagiang paggamit ng alcohol at sanitizer bago pumasok sa school campus. Mangyaring sundin ang mga nakalagay na direksyon sa loob ng paaralan para sa mas maayos at mabilis na proseso. Pang-apat, mangyaring sundin ang nakatakdang schedule sa bawat baitang at section at program course mula sa college level at senior high school department. Maglalabas ang ACC ng display map o guide bilang direksyon ng mag-aaral at magulang sa pagpasok sa ACC campus upang maiwasan ang pagkukumpul-kumpulan at mapanatili ang kaligtasan ng lahat sa gagawing transaksyon. Panglima, sa pagkuha ng learner's kit, nararapat na pumirma muna ang mga magulang o mag-aaral sa listahan ng mga mag-aaral kung saang baitang at section na bibilang ang iyong anak sa gabay ng mga advisors o tagapayo para sa senior high school. Para naman sa college level, ang mga department coordinators ang nakatangdang mamahagi ng mga modules kasabay ng pagpirma ng bawat mag-aaral sa listahan ng kanilang pangalan ayon sa kanilang course at subject bilang patunay na nakuha niya na ito. Pang-anim, ang bawat module ay naglalaman ng weekly instruction o lingguhang pagtuturo o aralin na kung saan ang mga gawain o activity sheets ay ipapasa para sa pagtataya o assessment ng mga guro sa bawat activity na natapos ng mag-aaral.
Ang bawat klase mula sa iba't ibang asignatura ay mayroong group chat o GC na inihanda ng bawat guro at advisor upang magabayan ang bawat mag-aaral sa kani-kanilang pang-akademikong pangangailangan. Ang group chat o ano pa mang pamamarang komunikasyon ang magsisilbing mekanismo ng mga mag-aaral at guro upang maipagpatuloy ang pagtuturo at pagbibigay ng mahalagang anunsyo o update sa bawat klase. Dito din isasagawa ang pagpasa ng mga output o lingguhang gawain para sa may mga kakayahang magpasa sa pamamarang ito upang maiwasan na din ang lingguhang pagpunta ng mga mag-aaral at magulang sa paaralan. Para naman sa mga mag-aaral na walang kakayahan at access sa paggamit ng GC, ngunit may telepono, ipapasa ang mga nasagot ng gawain sa paaralan ayon sa itinalagang schedule na ibibigay ng paaralan sa bawat baitang at section. Iko-contact ng advisor o subject teacher o department coordinator ang mga mag-aaral o magulang na magpapasa ng output sa paaralan gamit ang kani-kanilang contact number. Mangyaring sundin ang iyong schedule upang maging maayos at mabilis ang proseso. Narito ang mga karagdagang gabay para sa mga magulang at mag-aaral. Una, tingnan ang iyong white form at schedule. May mga itinakdang araw at oras na ilalagi ang bawat mag-aaral sa bawat asignatura. Ang schedule na ito ang susundin ng guro at mag-aaral sa pagbibigay ng mga discussions, mahalagang anunsyo o ano pa mang pang-akademikong pangangailangan ng mga mag-aaral. Mangyaring sundin ang nakatakdang araw at oras upang maiwasan ang pagpapatong-patong at pagsasabay-sabay ng mga oras mula sa iba't ibang asignatura. Pangalawa, bawat asignaturang natapos ng bata sa itinakdang oras ay may kasamang mga activity sheets, practice exercises, quizzes na sasagutan pagkatapos ng aralin. Pangatlo, sa mga magulang o iba pa mang kasama sa bahay o nakatatandang kapatid, gabayan at alamin kung natapos na ng bata ang pinapagawang activity sheets o practice exercises. Pang-apat, para sa mga mag-aaral ng senior high school, tingnan ang inyong individual learner's progress report at lagyan ng check ang column ng completed o not completed at maglagda sa katabi nito na patunay na natapos na ang gawain ng iyong anak. Panglima, maaaring sulatan ang likuran ng bawat pahina ng module para sa note-taking ng aralin. Sa bawat aralin, may mga activity sheets o gawaing inaasahang sagutan. Basahing mabuti ang panuto kung sa mismong activity sheet direktang magsusulat o kung may iba pang panuto ang iyong guro tulad ng paggamit ng separate sheets sa pagsagot ng mga gawain. Para sa iba pang katanungan, huwag mag-atubiling iparating ito sa Amando Copy FB page sa iyong advisor o tagapayo o department coordinator gamit ang kanilang mga numero at FB account sa ikatatagumpay ng pagkatuto ng iyong anak. Salitang positibo man ay dala ang pangamba sa panahong ito. Naway mamayani pa din ang ating positibong pananaw sa pagkatuto. Oo, ikaw, ako, tayo, tulong-tulong tungo sa pagbuo ng pangarap ng anak mo. Higit na makakamit, kaalaman di mawawaglit. Narito ang Amando magiging katuwang mo sa lubos na pagkatuto. Sa muli, welcome to ACC Family. Isang pagbati mula sa iyong ACC Family. Maraming salamat.